you. Thank you, Nicolai. Yun mga ka-road trip, kumusta po kayong lahat? Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. So ngayon ay iti-treat ko ang aking asawa. So kumusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So andito po kami sa bati ka muna pala. Karama. Hello mga ka-road trip. Nandito kami sa Karama. Na kakatapos ko lang ng duty. Yan. Hindi na hinaya niya akong kumain sa labas. So yan lang yung treat ko sa kanya mga ka-road trip. Dahil birthday niya. So yun, ayaw niya nang magpa-surprise daw. So yan, pasok tayo dito. Yan. Yan, pakita namin yung ito yung mga ano nila. Yan. Per So person. ano ba yung gusto mo dyan? Yan. So ito yung hot palayok mga ka-road trip. Yan o. So yan mga ka-road trip. So pasok na tayo rito sa ating hot palayok Karama. So yan po mga ka-road trip. Hi po, good evening. Good evening po. Yung kanina tumawag ako. Yung kay Sir Gerard. Ay, Gerard ba yun? Albert. Albert po. Okay po, salamat. So yan, pasok na tayo. Yan, pasok tayo mga ka-road trip. So yan. Uy! Ay, kasama pala tayo rito. Hello! Ayan. Hello, Bambam! Basta Bambam! Say hi! Say hi na, hi na! Hi na! Hi! Look at that. Look at the camera. You said you may birthday. Happy birthday, Sir. Salamat. Ano po mo? Happy birthday. Kumusta? Nagulat ako. Nagulat ka ba? Hindi, nakita na namin yung sabi-sabi ko dito may chocolate. Say hi! Bicolanong Kalbo! Hi! Hi! Hi, subscribers. Isang subscriber ko yan, tapos viewer pa. Oh! What you gonna say to them? You practice Say hi! Hello? So yan, dito na tayo. Hello? Nag-message sa amin. Love! Happy birthday. What? Happy birthday. Kasi sing na happy birthday. Happy birthday daw. Next week na. Go, ready, go. Yan, good trip. No sound, just grabbing your hands. Ano ba, baby? Matapos. Sino? Para si ano? Wala nang tugtog. Yan. Bambam is eating na. Chicken sa tuos. Crunchy. Ay, nakaka-white ha. Siya muna. Yan. Hindi. Gurang na. Dito po. Dito. Doon na. Yun. Gulat ka ba? Surprise kasi. Gulat ako. Sabi kasi hindi pupunta. Yan, kain na. Oh. Pili na ng sasakyan. Ano yung sasakyan? Yummy. Yummy. Hindi mo kaya, di papansin nun. Kain tayo. Busy. Ayan no, ito. Inihaw na tuna. Oo nga eh. Katabira man kayo kang mabay. Ano? Excited mo na mabay dito. Di mo man tulos. Dapat tama mo unawon. Namungan eh. Special mention. Do this to me. I want it now. Okay. Do this to me. Okay, you watch and then eat. Wow, ganda. Bagay po na, no? Hindi ba ganun? Okay. Yan o.
Thank you. Na-surprise. Thank you. Ito lang ng kalbo. Na-surprise. Katon ka na sa dali. Di ko yung kakato. Galing mabayad ko mga taga Kuka Barsta. Ano man yun, oh? Busy si Mr. Racketer, oh. Hi, Mr. Racketer. Happy birthday. Halo. May chili. And Oh, yeah, you took one earring? Exempted. Kainan, take 2 to. By Bingolahan ng Group. Sabihan mo na lang doon. Yan sila. Yan. Oh, it's a violet. 4 day, baby. Tell them. Hello! Ang sarap ngumuya. Only the one I need to show you. Yeah. Ayan, shrimp. Ayun na, parang beef cheesecake na may O, tabi ka nga, bit tabi. Yay! I'm gonna sit here. Ano, chicken na may teriyaki sa Wow! Wow! Maray na, mabulong ba at mabulong? Mag-sing mo na ko na ka. So you'll sing na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mag-sing ikaw. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Whose birthday? Whose birthday today? Ate, pero kanina ka. Whose birthday? Happy birthday. Magkuha ka mo, mag-soak ka mo ni Ambit. Dito, Cecil. Whose birthday? Sabayan mo na si Albert naman ang kanong mag... Sa daw man ibalik, pag pinapagalag na ako, babaho yun kuya. Ika na muna. Anak, mahulog ikaw na, anak. Where? Talaga naman, nagkapansin na. Salamat. Oh, he will. Oh, blow. You want to blow the Bam Bam cake? will Tito blow. Cecil, Mena. Help me. Help me. Bam Bam will blow. Because Tito Cecil has a lot. This is for Right, you. You so blow. this is for you. Okay. Okay, Tito Cecil. This is for you. Happy birthday, go. Happy Birthday to you. No, Tito Cecil. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Oh, wait. I think my was
sing is not good. Okay, stop it. Oh, let's sing again. Okay. Oh, dali na. Tita Cecil will blow. Mm. Sing for me, Bam Bam. Okay. Now, one. Okay. Happy Happy birthday. Hindi niya alam yung kanta eh. You don't like? You like it? See? Look, he's dancing. Oh, yeah. Oh, you. Oh, blow na, Tita Cecil. Oh, blow na. Wish, wish. Thank you. Thank you, Bam Bam, for singing happy birthday to me. Sin? Thank you. Naihaw Wala ka? na, kinanakos ng Okay na. Okay na yun. Yay! Uy, mag-eat na tayo. Thank you, Dad. Inhale, flying kiss muna. Out to your ears? Yeah, that sound is down. No, it's gone already. It's okay. It's It's gone. finished na. Baka na yan, Sel. Dito But na natin. the sound went to my ear. But the sound went to my ears. Oh my god! No, it's not. Still there. So what do you want to do? Okay, mommy. No, mommy here. Her ears, mommy. I will pull. Gan. Happy birthday, Mama. Ingat po kamu sa ito. I miss you. Bye-bye. I love you. Mama. Och nedibele och visim och moshipil kasas och bingit och habrat sivil och ngaltangi itirbi paho. Happy birthday, Lola Sisi. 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 Happy birthday, Auntie Sisi. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Auntie Sisi. Bye-bye. I love you, Auntie Sisi. Bye-bye. God bless. Happy birthday, Tita Cecil. God bless. Happy birthday po, Tita Cecil. Ingat po kayo palagi. God bless you po. Happy birthday po, Tita Cecil. Muna. Happy birthday, Auntie Cecil. May you have many more birthday to come. Mag-ingat sana kamo permisito ni Pay Ambet ni Bicolanong Kalbo Vlog. And wishing you all the best. More blessings to come and God bless you. Happy birthday. Enjoy sana ka mo ni Bicolanong Kalbo. Happy birthday, Sil. Ang wish ko sa'yo, more birthdays to come, good health, and more blessings. More power din sa inyong YouTube channel. Sana ipagpatuloy nyo yung mga magagandang nasimulan ninyo. Ingat kayo palagi dyan. Ingatan ang sarili. Huwag masyadong magpapagod. Huwag masyadong i-stress ang sarili. Enjoy lang dyan. Sigad na ang bahala sa atin. Hindi tayo papabayaan. Salamat sa lahat ng suporta, lalong-lalo na sa mga magulang natin. Yun lang po. God bless. Love ya. Sil, happy birthday. Sana permisa naman ka mong maraya pagmati. God bless. Saka good health.
happy birthday, Cecil. Nung inabot na palansyo, birthday mo. Kaya, happy birthday sa iyo, Cecil. Kadakol pa ka na panahon na aabto ninyo na itabang. Kaya pakaray ka mo si kamong darwa. Mag-aral ka mo sa mga Diyos na matabangan ka mo. Kana vlog ninyo. Salamat. Happy birthday, Cecil. Nauutan niyo din mga bagay na badking magkakirti mga kamukado. Ay ginigibo ninyo na tabang ka na mga pag-vlog ninyo sa sadi. Kaya happy birthday na sila kanyo. Happy birthday, sir. Mag-ingat sana ka mo si sir. Pag nagbablog ka mo, sir, ingat sana, nagbibiyay. Mag-arang sana sa Diyos, na iparayo sa ng mga makararaot. Saka kamong darwa, sir, si Ambit. Dakol man, nagtatabang na kaninyong mga tinatabangan ninyo. Yung mga nasasakitan, tinatabangan ninyo. Grabe kasalamatan kaninyo. Saka na mga igin na pinagpapakaon man ninyo, ken birthday ka mga muya. Ang nagkakaon na sabi, yan Bicolanong Kalbo, salamat, sabi ka mga igin. Kaya happy birthday na lang, sir. Sel, happy birthday! Sel, happy birthday. Sana bigyan ka pa ng maraming birthday abutin mo. Tapos palagi kayong healthy. Saka malakas kayo ni Bicolanong Kalbo. Happy birthday. So ayan mga ka-road trip natin dyan, magandang gabi and siguro sa inyo dyan umaga. Kaya ayan, so ngayon birthday ni Mami Cecil and hindi niya alam na nandito kaming mga anak niya, anak-anakan. Yan, Hello si Dansley mga Vlog, road trip natin dyan. syempre si Muratix Vlog, si Chukits Vlog, and syempre si Reyna Nalburo Vlog. Yan, Hello at syempre, mga road trip. at syempre wala dito ang kanyang anak na si Dalagang Laagan kasi yun yung pinakamasipag dito. Napakalaagan. Napakalaagan talaga kaya wala siya dito. So ayan, dahil birthday ni Mami Cecil, sinabihan kami ni Kuya Bicolanong Kalbo Vlog na isa-surprise namin si Mami Cecil. Yan. Surprise great. Yes, ayan. Surprise greetings. So ayan, kakanta kami ng happy birthday song. So ayan, halika na kayo dito mga ka-road trip. So ayan, mga ka-road trip kung nanonood kayo, ay sana sabayan nyo kaming kumanta. So ayan, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. From Philippines to Dubai. Sinding week. So, Kaya ano na lang po yung hair mo, Mami Cecil, yung dahil gusto ni Ane. yes, gusto ko po yung buko nyo kasi yung buko pag natuyo ko na. Oo. So, ayan. Kailangan Siyempre, mag-message message isa-isa. So, ayun ka muna. Ako napasa na. Otro. So, ayan, Mami Cecil, maraming salamat kasi unexpected yung pagkakilala natin and syempre hindi pa tayo nakakapag-meet in person. Pero we're so lucky mga anak-anakan nyo kasi nga pinaramdam nyo yung pagmamahal nyo sa amin at tinuring nyo kaming anak kahit hindi naman talaga totoo at kahit hindi pa po tayo nag-meet pero parang kilala na natin yung isa't isa. So, lagi nyo pong tandaan na we love you and I love you and syempre, mahal ka rin po ni Kuya Bicolanong Kalbo Vlog. And syempre, Mami Cecil,
Sana po bigyan ka pa ng maraming birthday para po sa next birthday mo magkakasama-sama tayo dito. Syempre para kasama nyo kami mga anak-anakan nyo. So ayan, maraming salamat po sa care and love. So happy birthday po Mami Cecil at syempre yun nasabi na po nila ni Aning Dilag Vlog, yes. So salamat po sa suporta nyo kahit hindi pa po tayo nag-meet at syempre pinagkatiwalaan nyo po kami ng mga anak-anakan nyo, minahal nyo po kami at syempre mahal din po namin kayo. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay at magandang pangangatawan ni God, Mami Cecil. At syempre lagi po nating tandaan na ang buhay ay laging lang. Joke lang, lagi po nating tandaan na we are always here to support you at lagi lang kaming basta nakasupport. Nandito lang po kami para supportahan po yung mga vlog ninyo. At yun, happy birthday, more birthday to come and candles to blow. So yung next na is si Dance the Vlog. So, happy birthday, Mami Cecil. So, birthday nyo po ngayon, sana pa. Wala na po akong masabi kasi sinabi na ni Aning Dilag Vlog at saka ni Rinan Albor Vlog. Ano pa ba yung kulang? Basta, Mami, happy birthday, Mami. Ingat po kayo palagi. Keep it up sa pagbablog. At syempre, stay in love with each other kayo ni Daddy. So, wala na po akong masabi. Basta, keep safe always. I love you, Mami, and happy birthday. So, hello mga kadanda natin dyan. Panibagong araw at panibagong dagdag naman na year ni Mami Cecil. Hello, Mami Cecil. Happy birthday po, Mami Cecil. Wish you all the best. And, syempre, birthday nyo po ngayon. Dapat po, happy lang po kayo sa kaarawan nyo ngayon. Syempre, stay strong din po kayo ng asawa mo po. Happiest birthday po. At sana magustuhan mo itong mga message namin ng mga anak nyo. At maraming salamat po sa full support mo po sa akin. Marami po kayong anak-anakan. At isa na po din doon ako na napili yung anak-anakan po, Mami Cecil. Napaka-blessed ko po dahil nakilala ko po kayo. Kayo po yung first supportive ko po sa lahat ng vlog ko. Kayo po yung naunang mag-comment para palakasin lang po yung loob ko sa pagbablog. So, di ko po kayo bibiguin. Mas gagalingan ko pa po yung pagbablog ko dahil yung mga comments nyo po talagang nakaka-proud. Parang kapag bumabasa po ako sa mga comments nyong mag-asawa, parang masasabi ko sa sarili ko po na dapat galingan ko talaga dahil may supportive po ako kagaya nyo. Mami, Daddy, maraming salamat po. Kahit di nyo po kami tunay na anak, pero napaka-supportive nyo po sa amin. Happiest birthday. Syempre, Mami Cecil, stay yung pagiging maganda at straight ng buhok. Syempre, si Aning Dilag. Inggit na inggit yun sa buhok ni Mami Cecil. So, stay lang po yung pagiging humble, pagiging mabait, at pagiging maunawain. So, ingat po kayo palagi at keep safe always sa mga vlog nyo at keep it up po sa pagbablog nyo, Mami Cecil. At syempre, kayong dalawa syempre mag-asawa, ingat po kayo lagi at I miss you na po and I love you. Gusto ko na po kayong ma-meet in personally. Kaya ingat po kayo palagi. Sana po pag nakauwi po kayo ng Pinas, sana po magmi-meet po tayo at makapag-picture din po ako sa inyo, Mami and Daddy. At siguro hanggang dito na lang po yung message ko. Basta yung message ko kahit kaunti lang po, Mami. Sana natuwa po kayo, Mami. At napakabuti nyo pong tao, Mami, talaga. Promise, di ko po mapaliwanag pero napakabuti nyo po. At kahit na di nyo po kami lubusang makilala, pero yung nyo po talaga, nagtitiwala po kayo sa amin. Maraming salamat po talaga, Mami. At syempre, at sa muli, happy birthday to you. Happy birthday to you. Charot lang, balag po. Syempre, happy birthday, happiest birthday sa pinakamaganda naming Mami Cecil. At syempre, hanggang dito na lang yung message ko po. Maraming salamat sa pakikinig sa message ko kahit kaunti lang. At sa muli, goodbye po. Ingat po kayo palagi at God bless. At syempre, I love you po sa inyong dalawa ni Daddy. At ako muli ang inyong nag-iisang Dancely Girl ng Burias. I love you po. Ingat po kayo palagi.
Hi Mami Cecil, happy birthday po. Sana masaya po kayo ngayong kaarawan nyo and sana marami pang birthday ang dumating sa inyo. Good health lang po and stay strong sa inyo ni Kuya Albert. Sana marami pa pong blessing ang dumating sa inyo and more powers to come po. And salamat po pala sa suporta sa aming mga small YouTuber dito sa Boreas. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa amin. Makakaasa po kayo na pagbubuti namin ang pag-vlog para marami pa po tayong matulungan, ma'am. Para marami pa po tayong matulungan. Yun, happy birthday po ulit. Sana mag-enjoy po kayo ngayong kaarawan nyo. Yun, God bless and mag-iingat po kayo palagi dyan sa work nyo. Happy birthday po ulit, Mami Cecil. Bye-bye. So, ayun nga po, una sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa inyong dalawa po, Mami Cecil at Kuya Bicolanong Calvo Vlogs po. Salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa amin, mga small YouTuber, sa mga Boreas vlogger po. Salamat po sa inyo. At binigyan nyo po ang tiwala nyo para sa amin. At saka salamat po pala dahil andyan po kayo laging nakasuporta para sa amin. Tsaka gusto ko po palang sabihin na happy birthday po sa inyo. Tsaka sana bigyan pa ho kayo ng magandang pangangatawan at magandang buhay kayong dalawang mag-asawa po dyan. Tsaka mag-ingat po kayo lagi dyan sa inyong trabaho. At tsaka sana dumating po ang araw na magkita-kita po tayo ng personal at ng magkakilala. So ayun nga po, aksidenteng nagkakilala pero para tinuring nyo na ho kaming pamilya nyo na binigyan nyo ng tiwala. So maraming salamat po sa inyong dalawa. Ingat po kayo dyan lagi sa ibang bansa. Salamat po. I love you. So yun mga ka-road trip, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin sa celebration ng aking Thank you! asawa. Thank you, Bicolanong Calvo. Salamat Len sa pagpunta. You're welcome. Thanks for inviting. Yan. Again. Sabi ni Bambam. Salamat! Again. Happy birthday to you. So yun lang mga ka-road trip, salamat and God bless to all.